What's up mga kamay? Good morning. So, ngayon mga kamay, luluto ako ngayon. Pagising ko lang, 10 na yata dito. Luluto ako for samong lunch. Nabasa niyo sa title. So, keep watching para malaman niyo ang secret ko. Para ko ginagawa. Good morning mga kamay. Lamig na dito mga kamay. Sobrang lamig na. Sige mga kamay. Simulan na natin. May ayan dito sa pre-chiller. Chicken wings. So, chicken wings na lang. Caldereta. Caldereta na lang ang lutoy. Cheesy caldereta. Mga kamay. Mga kamay. Watch. Babad mo natin kasi diba? Frozen eh. Ay. Size tayo lang. Bawal na natin. Wala kasing kain. Ang tawag dito. Walang sibuyas, so bawal na lang natin. Basta, nakapagod ang mga kamay. Buho yung balat. Tapikin mo muna. Para mabilis lang yung balat makuha. Oh, see. Mabilis lang. Tingnan mo. Ting. Mabilis lang. Mas nice yung potato carrots. Potato carrots. Potato. Carrots. Carrots mga. Wala parang carrots mga kamay. So patatas na. Hey. Ay, ikaw na naman yan. Yung ano yung gatas. Ay sorry. Nagano ko pala. Ang gatas. So, okay. Okay lang. Wala tayong gatas. Mag-message ako ngayon. Sige pa. Sarap pala sa umaga. So, ibabad niya ito sa tubig na kamay. Yung patatas. Para hindi mag-brown. Tulad ng cornstarch. Cornstarch na apple. Yan. Binabad ko lang sa tubig. Kita niya. Kamatis, bawang, potato. So, ayan mga kamay. Yung iba, yan lang available sa aming room. Hindi pa kami naka-family. So, yun lang ang lamas sa caldereta. Cheesy caldereta. Sarap pa rin yan kasi may cheese. So, yun lang kami gabi sa'yo. Keep watching. Sa channel ko mga kamay, bago pa kayo napadpad sa channel ko. So, please, like, share, and subscribe naman dyan para susunod nating pagkikita, magkita pa rin tayo. Ano ba yan? Wala eh. Basta, yun nanonood yun.
Di ba mga kamay? Para taas-taas din yung mga pinapagsamahan natin. Gago! Sige, to be continued. Pusin pa yung mga kamay. Kain muna ako dito sa breakfast. So, breakfast, lunch yung lutuin ko eh. So, habang frozen pa yung manok, kain muna tayo. Binugutom na eh. Ito buhay abroad. Walang mama, walang papa. Ikaw lang mag-isa. Kayod ka. Ako dito, nung dumating ako mga kamay, project. Pupunta ko sa coffee shop, baker kasi ako eh. Bigla ako sa coffee shop. Open lang ang laman. Kaya na. Sabi ko sa sarili ko, gusto ko lang umuwi. Anong gagawin ko? Open lang. Tapos, galing sa bus, ninapan pa ako ng cake, saan daw cake ko. Buti. Paano ako? Gawa. Oven lang. At misa wala. Gagawin ko sa cake. Paano ko gagawin? Tapos kami pa daw mamili. Tapos, hindi pa ako marunong mag-Arabic. Tapos siya, hindi na marunong English. Ang style ko, search ako sa Google. Na-screenshot ko lahat ng mga kailangan ko. Pinakita ko sa kanya na hirap. Tapos ako pang isa Pinoy. Akala ko ako na dito mag-isa. Walang Pinoy, diba? Buti na dumating dalawa. Tapos, may Pinoy pa daw dito na nagbakasyon. Bumalik na ngayon. So, 4 na kami ngayon dito. Saya na. So, 1 week din ako mag-isa dito. Tapos di ko pa alam saan bibili ng mga pagkain ng mga lutuan. Tapos na ako kumain ng kanin ko. So, we're back to luto na. Tara. A few moments later. Kamay. Okay na. Aming kamay. Lagyan natin ng oil. Yun. Tapos, lagyan na natin yung itong bawang. Ito. Ayan. Good brown. So, lagyan natin yung chicken wings.
chicken. Chicken wings, chicken wings. Dami oh. Lunch at dinner na yan. Kasi wala nang tayo magluto ng dinner eh. Yun. So, ako lang mag-isa nag-video. Di ako makahalo ng mag-isa kasi baka malaglag. So, pakita ko na lang pag tapos na halo mga kamay. So, cover ko na. Yun. Tapos dyan. Watch. So, mga kamay. Both side na brown na. So, lagyan natin ng tomato paste. Saudia. Baka naman. Yun. Tapos ihalo natin. Tatamay ha. Ngayon na kasi di ako makahalo mag-isa. Lagyan natin yan ng tubig. Para lambot na yung ating shaking. Yun. Yan na. Pakuluan na lang natin yung mga kamay para mas masarap. Sabay natin itong pakulo para masarap. Nuot yung tamis niya. Lolo, baka naman. Takpan natin. Ay, halo na natin. Ang ketchup. So, pakuluan na natin yan mga kamay. Kamay. Kumukulo na. So, lagyan natin ng asin. Oh, ito na hinanap nyo. Di ba? Marami akong asin. So, kung dumating kayo dito sa puntong to, malalaman nyo ang sikreto. So, ito. Marami akong asin. So, ilagay nyo yung tamang-tama na asin. Huwag nyo ganihan para di maalat. I am the one, the way your son don't need a... Diba? Buhos mo yan lahat. Baka alat. So, marami akong asin pero konti lang gamitin ko. Nice. No? Di, lahat. Ang tama-tama lang alat. Para di masayang nyo. Tawag dun. Pagkain nyo. Sobrang alat. Alo na lang kulang dagat. So, Gago! lagay asin. Tikman. Kulang pa? Lagyan naman. Hindi. Bulto mo. Kasi, sayang. Ayun. Ha? Tama na. Tama na yung asin. So, ito. Madami pa akong asin. Pero konti lang ang nilagay ko. So, pakuluan naman natin kamay. Lagyan natin ng potato para sabay sa paglambot ng manok. Lubog na natin ito para pakuluan ng lambot. Yung cheese panghuli na yung mga kamay. Watch until the end para malaman nyo. So, ito na. Wala na natin. Lambot yung potato. Takpan natin ulit. Ay. So, wala tayong paminta. Wala ang hanghang. Lagyan natin ng panghang. Anghang to. Yun. Ganyan natin. So, halo din natin ha. Mga kakamay. Mga kamay. Ito lang. Yung cheese. Pang sandwich. Almaray. Baka naman. So, lagay ko na lang mga kamay ha. Right. Hindi ko man lagay kasi na yung isang kamay ko nasa cellphone. So, pakita ko na lang pagtapos kong malagay. Mga kamay ha. May
itong slice ko yung nilagay mga kamay. So, ayan. Cheesy na to. Ilagay na natin para madurog. Cheesy na to yung kaldereta nyo. Oh. Yummy. Cheesy caldereta chicken wings. So, ito na. Oh, wow. Sarap. Tignan ko nga. Sarap. Parang sarap pa sa jowa nyo. Yun, tapos na mga kamay. Yan ang result. Chicken. Cheesy caldereta chicken wings. Ching mga kamay. So, naliligo na ako kamay habang pinakuluan yung manok. Naliligo na ako. So, kaya ito na, basa na ako. Kasi duty na ako. So, thanks for watching mga kamay. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to please like, share, and subscribe. And i-click mo naman din yung notification bell para updated ka sa sunod kong video mga kamay. Kung nanood ka na dito, isa ka lang kamay. So, click na, subscribe na. Paalam mga kamay. Sunod na kita, paalam.